Musta akong sugo mo? Ha? Huwag yung mahurot! Kabanga agin mo na baligyaw eh. Ito eh. Huwag ako sa pangwartay mo. Usaman, dagan pag-start ya? Dagan ba? Okay. Dada diri ang stocks kay ako yung baligya na. Kabanga biyan ni mo eh. Madali ha, hari ako diri. Kaya ako yung dispose na. Okay, madali. Boss, diyan ako. Boss. Sod. Saman. Sigurado ka may kasunod. Wah, bos. Diyan ang halin, bos. Prito na. Ayo. Stocks. May problema, bos. Idaan ako. Nga, ano ba eh? Kung dispose na ba eh? Pan! Pan mo diha! Ice candy! Pan! Ay, kapila na, kapila! Wala ko ng pantin. Kapila! Bago yung vlog mo. Ay, ang pantin. Ay. Talagang drama no?